Dutoy! We love golden chains. Hi mga ka-B! Bisaya! Bisaya. Hi mga ka-B! Bisaya! Okay. Got my eyes on the prize. Hi mga ka-B! Bisaya! Hi, I'm Ate Donna. And I'm Ken. And I'm D. And we are... Trio taga kayo. Nasaan naman we are? Hindi sa kay nga na. diba? Kiki si John Lee ng green. Ay, ba? Di ko na pinatas YouTube. Ay, Wala naman sa inyo kayo. Balik ko na. With you, I'm trying to kick it. Hi mga ka-B! Bisaya! Hi, I'm Ate Donna. And I'm Ken. and I'm D. So, At kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the button bell para ma-notify kayo sa mga susunod naming videos. okay. At ngayong araw naman ay alam natin na isa ngayong Mother's Day at nais po nating pasalamatan ang ating lahat ng ilaw ng tahanan dahil sa kanilang pagtyaga at pagsumikap sa kanilang pamilya. And Happy Mother's Day! Sa lahat ng mami. Hello po! Happy Mother's Day nga po pala sa Mother's lahat Day. ng mommies around the world! At sa mama ko din sa Davao, Happy Mother's Day sa iyo, Happy Ma. Mother's Day, Mama! Okay. So, andito po tayo, magva-vlog. So, since this is our first vlog, ang gagawin natin, Kuya D? Ano bang gagawin natin? So, ang gagawin po natin mga Bisaya ay tatanungin natin ang isa't isa namin. Tatanungin namin ang isa't isa kung ano bang mga hilig namin o interest sa isang bagay. Okay, so saan tayo magsisimula? Okay. Kuya D, Okay, so ngayon ako unang magtatanong. sasagutin namin So, 10 years from now, guys, ano bang nakikita nyo sa sarili nyo? Paano nyo ba siya i-handle? Kung Ano yun din? yung mga bagay-bagay na yun nga, 10 years from now, magsimula tayo. Okay, magsimula tayo kay Ate Don. Ano ba? Okay, 10 years from now, since naumpisahan ko na yung mga pangarap namin sa pamilya namin, gusto kong magiging professional teacher. At para okay. Isa. Katawa. Execute Order 66. Para makatulong sa mga estudyante, mga kabataan, paano matutong magbasa, magsulat. So, 10 years from now, nakikita mo sa sarili, no? Na magiging isa kang guro. Yes, and At kung magiging isang guro ka naman, saan mo ba gustong magtrabaho? of course, dito sa Manila, Okay. Ayan po. Ayan ba, about kay Ken? 10 years from now. Ngayon? 10 years from now? 10 years from now, ang nakikita ko sa sarili ko, ayun pa din, hindi, tamad pa din ako sa laro. So, ano bang pwedeng makahinat sa Pangarap sarili mo? Oo. Pangarap ko maging architect. So, 10 years from now, nakikita mo sa sarili mo na magiging isang architect. Opo. At saan mo ba balak magtrabaho kung Dito sakali? sa Maynila. Ayaw mo bang maging ibang bansa? Or sa US. Okay. So, ako naman guys, 10 years from now, I don't know kung anong maging kahinatnan ko. Kasi hindi naman natin masasabi kung 10 years from now, kung ano talagang magiging ayun nga. Ano mangyayari sa kanya? I mean, hindi talaga natin di natin malalaman. Pero magdedepende din sa decision mo din sa buhay. I think. Okay, so that's it. Okay? Question number 2. Ako na po. Of course! Ay, wait lang, nag-iisip ako guys. Okay, question number 2. So ano bang hilig niyo sa sports?
ako, mahilig ako marami akong mahilig eh. Kasi, since I'm a MAPE teacher, MAPE teacher, my major is MAPE. So, gusto ko yung lahat ng sports except basketball. Pwede rin akong, marunong din ako mag-referee ng women's basketball. So, gusto ko yung volleyball, softball, badminton. Ayun, yung mga balls, ano yun tawag? Ball sport. Sports ball. Ano yun? May, bukod sa mga ganyan, may nasalihan ka na bang mga sports dati na Yes, basketball, volleyball, softball, ganun. since na-experience mo yung mga ganyang mga games, ano bang memorable mo sa na-experience bukod sa mga sports na nasalihan mo or na-encounter mo sa buhay mo? Of course, yung memorable ko is yung pagkapanalo. Kasi, di ba, ginagawa mo yung best mo, tas nanalo, di ba? How about you, Ken? May mga, sa ganyang edad mo ba, may nasalihan ka na bang sports sa school mo? Meron na kasi hindi nga lang natuloy. Running. Oo, run. Pero marunong din ako mag-swimming. Ang tanong, nag-champion ka ba sa runner? Hindi nga natuloy. Okay. So ako naman, actually wala talaga akong nasalihan na sports. Pero mahilig lang akong mag-volleyball, mag-tennis, or Tennis. ano ba? Bisaya. Badminton. So guys, ganyan talaga yung mga accent ng mga Bisaya, di ba? So yun. So next question. Okay, question number 3. So since guys, nasa ilalim tayo ng quarantine dahil sa pandemic yung COVID-19 pandemic, yun nga, yung umiiral sa bansa ngayon. So, ang tanong ko naman sa inyo, paano nyo ba siya i-handle at ano bang Dapat nating gawin oo, kung para maiwasan ang COVID. Mhm. Okay, so first, Ken, anong gagawin natin? ano bang gagawin mo? Ano bang maitutulong mo sa bansa? Social distancing. So, hindi tayo naka-social distancing. First, Oo, tama. yes, correct. So, social distancing and the Ano ba yung fourth, social distancing? distancing? 6 meters away, right? So kung hindi natin tinapik yung ganyang COVID-19, hindi siya. So guys, 'di ba, since yung pangatlo kong question is all about yung paano mo maiwasan at yung mga Anong pandemic dapat gagawin? o yung mga ganyan. Sorry guys kasi naputol yung pangatlo naming question dapat, 'di ba? So ayun. Yun nga naputol. So lipat na lang tayo sa pang-apat. Kaya pasensya talaga guys. First, since this is our first vlog, so baguhan talaga kami dito sa vlog na to. So dito sa pang-apat naman, ako din nag-iisip pa, hindi ko alam ano sabi ko. Ano ba? Okay, ito na lang. So yung pang-apat na lang, ano ba yung dapat gawin at hindi dapat gawin during sa gantong uri ng COVID-19 pandemic. Okay, magsimula tayo. Ulit-ulit. Ano? Ulit-ulit na ba? Hindi ako nag-iisip. Ikaw na lang, Ate Donna. Dapat gawin yan. Ang dapat po nating gawin para maiwasan yung COVID-19 is social distancing. Mag-wash ng hands gamit yung Sanitizer. alcohol, or sabon Antibacterial na soap. Ayun. Rubbing alcohol. Next is magte-take tayo ng vitamin C. Yun. Tulad ng Orange. Ano yung vitamins natin? Orange. Fern C. Fern C Orange. or Enervon or any kind of vitamin C. Okay. Next is iwasan natin yung pag-uusap sa strangers. Mga tao, strangers. Iwasin din natin guys Tapos yung Oo. magagamit tayo ng mask pagka Pag tayo lumalabas. lalabas. Okay. At Iwasan lumapit sa mga tao. Oo. Kaya nga 'di ba social distance. Tapos ano pa? Pero kami hindi kami naka-social distancing. At
At ang pinaka importante is wag nang lumabas. Stay at home. Okay? So guys, kung may mga okay. So guys, kung may mga katanungan kayo, just comment down below para ano namin. So, dito na po nagtatapos ang aming vlog. So thank you so much Vlog. guys Thank you, guys. for watching kahit medyo boring yung vlog namin kasi hindi baguhan since baguhan pa lang kami. Marami kaming pagkakamaling nagawa. So sorry for that guys. So thank you so much for Sana po mag-subscribe pa rin kayo. at huwag kayo magsawa, char. So thank you mga kabisaya Sa at ulitin po. goodbye mga Bisa!